I can swear, I can joke, I say what's on my mind. Hello! My name is Althea, and Name this is is- my brother, Lawrence Daklan. and we're going to unbox my Instax Sakura special kit. My Oppo A3s. So first, we're going to unbox this Yes. special kit of Instax. So, muna yung box. Box. Manang box ka? Box ba? Box. Na, siya. Walang gamit na niya. Ini siya. Yeah. So first, bubat na niya, kinagamit naman siya. Ba Siya ang Ano siya? Instax. Muna yung Instax. Stock. Instax Mini9. Then, yung color is flamingo pink. Bingo pink. So, as you can see, tara, muna siya, Nakalipod. Instax. Then, on mo, siya, on na siya. Then, the back. Yan na dari ang iyang battery and the film. Then, next. Wait. Is na siya free lens. Yes, lens. Nasa lens. Lens. Gayon, yung mga manual. Where is Next is mga free niya. Yung mga freebies. Kani, frame. One frame. And this one, I don't know what is this. But I think, kung ano siya ka ng tawag ni. Frames and siya nga transparent. Then, next is the album. So, open the album. Ano siya ang album. Which, dagan kayo siya og sulanan sa Instax. Ni. Next is this one. This one. Mga stickers. Stickers. And, pwede nimo ma-design na nimong Instax picture. Yes, Then that's next true. Is this bag. Sulanan sa Instax. Yeah. Kani siya. Free na siya kay free na siya sa ani. Dana siya sa tanan. Where you can put, sayo na kayo, mag-travel ka din na ka mag-listen. So, next is the Oppo A3s. Let me handle this. So, muna siya ang front sa Oppo A3s. Ako na. Then, ang nakabatila niya, kaya wala siya free Headset. But our friend give us headset. Kaya gilabay ka dun sa iyong amo. So, Thanks to her, where it is. O siya free headset kung tag 100, 1,000. down 1,000 rim. So There's the first, headset. ayo i-do it. So first, na siya free jelly case. Yes, jelly. But I love jelly. Mga manual. Next is the phone. The color of the phone is red. Red, because that's my second favorite color. Red and muna siya ang sulit. So 4:38, di ni mao ang time. 3:87 naman. So, oh, nice kayo. Yung camera, the quality of the Action. camera. Then, hindi sige siya masyag iPhone, no? Look. Okay. Focus na to siya. Yung ang gigamit ko ron is my phone, which is Vivo V9. That one. Next, yung free charger, then this one, the cord of the charger. So, ang kaning A3s, palit nila mo for 599 rim. I don't know kung ilang convert ani sa Philippine money. And this Fujifilm Instax Mini9, palit na mo 339 rim. So, more to guys. Oh, dangerous. Do not eat. More to guys. So, thank you for watching. Bye!